Mas masaya ka pala. Kapag wala ako, mas maayos yung bahay. O ba't nakaayos yung mga gamit ko? Pinaayos ko na tong apartment para maganda tignan, maliwalas. O sige, naalis na ako. Bakit Wala di pa lang. naka-impact yung mga gamit ko? Is na miss kita. Ibang-iba pala yung buhay ko pag wala ka. Sorry na. Sorry na. Sorry na. Sorry na. Hindi kita kontakin kasi ayokong gusto ko ma-surprise ka. Sumugal ako. Sabi ko baka ayaw mo na pero sige lang. Kaya patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Okay na ba tayo? Hindi kita. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.